So hi guys, nandito pa rin tayo sa Widus Hotel and Casino. At ngayon nga, kitang-kita nyo sa ating background, ito yung kanilang pool area. So, samahan nyo ako guys, explore natin. Tara! So guys, bali nandito tayo ngayon sa Widus Hotel at halika, samahan niyo ko. Bali, titingnan natin yung room. So actually yung room namin is 213. So tara! So bali, andito na yung room natin guys. Get ready kasi open na siya. And here, welcome to our room. So this is actually a room for 21 days. So, bali, dito kami ngayon mag-i-stay kasi we're here for work. So, tara guys, explore natin yung room. So, ito yung ating veranda. As in, nakikita niyo yung surroundings sa labas. Ayan. So, may mga puno siya. Ayan. Super relaxing yung ambience niya guys. Gusto ko siya. And then, of course, ito yung ating cabinet. Wherein lahat ng safety box or emergency kit, nandito siya. Ayan. May mga vault din if like gusto mong maglagay ng maraming pera dyan. So, let's open. And then, andito rin ang ating bathrobe. Ayan. So, ayan. And then, ang ating sleeper. Ayan. Of course. So, bali, ito yung ating entertainment area where meron tayong TV. So, ayan. So, I guess, meron table dito. I guess. So, ito yung ating mga menu and anything, everything. Tapos, ngayon naman guys, ipapakita ko sa inyo yung ating pinaka-importante sa lahat ng room, ang ating bed. Tara! So, charan! So, andito nga yung ating bed. So, nasa gitna. So, ito yung ating double bed. Oh my God! Oh my gosh! I love it! It's so lambot! Oh my God! So, yun yung ating double bed. So, ayan, medyo pan pa siya. Oh, may pa-design pa sila. So, and then, dito naman, of course, yung ating single bed. Siguro yung isang kasama natin dyan. And of course, yung ating lampshade, telephone, merong Bible. And then, of course, ano pa? So ngayon naman, ipapakita ko sa inyo yung ating sink. Yung parang, ang ating, parang, actually meron silang bar dito na, so ito
ito yon. Ayan. So, pag gusto nyo mag-chillen, ganon-ganon, you can buy some drinks, and then dito na kayo. Actually, meron silang welcome snacks. Ito siya. So, later on, kakainin natin dyan. So, and then of course, andito rin ang ating lavatory sink. Ayan. Ayan. So, perfect yung ating water kasi malakas. So, cabinet. And of course, yung ating tea and coffee sa mga mahilig. Ako actually hindi, pero siguro magtitin lang ako later on. And then, yung ating logo water. Ayan. And then, of course, yung ating mini bar. We call it mini bar. Ayan. Charan! So, andyan na yung mga refreshments like canned juices, beer, water, ayan. Pero, of course, meron siyang charge. And then, ang ating microwave. Ayan. So, maganda para later on mag-init na lang tayo ng food. And then, lastly, na gusto kong ipakita sa inyo guys, yung ating importante din sa lahat na kailangan dapat malinis sa isang room, ayun nga ay ang bathroom. Tara! So, ayan. Asan yung ilaw ito? Ayan, perfect. So, bali ito yung ating bathroom. So, napakaganda siya, very classy. And then, may mga towel, and then mga soap, and then yung ating glass with coaster. Ayan. And then yung ating bathtub. Yay! Meron tayong bathtub. Ayan. So gagamitin natin siya. And then kompleto siya sa amenities. Like shampoo, conditioner, and then of course yung ating towel din. So bali yan yung ating bathtub. So bali guys, yun muna yung ating kabuuan ng ating room tour dito nga sa Widus Hotel and Casino. Bye everyone!